ito. sa pinakamataas na lider ng bansa at may mga papel lamang sila na kailangan gampanan bilang mga political leader. Nagluto ko pa anak mo eh. Baka mo nga. Danta nga tayo nung ano, kung ano yung 3,000 ko, video, batino lang yun eh. Video. Tingnan mo yan ako may mga sasagot. Ba't wala pa daw? Andun na, kasi may problema lang kung babayaran. Anong gusto mong kainin, Maklo? Darling? Pero gusto ko si Tita Chus. Tita Chus? Utang yun na, baka nandun yung mga hayop na yun. Ayun, nag-send siya tas yun. Ano sabi? Ayun, nag-comment siya. Sabi ko, Eh, dati tinatanong kung babayaran. Tinanong ko yung Abenson yung sa Viber, tignan mo kung mag-sasagot. ayun, natawa. Tumawag kanina. Wala pa sinasabi. Abenson. Ito ba? Viber. Yan, nakabangan yung maganda. Abenson. Gutom na ako eh. Kasama na naman tayo. Gusto mo kasama. Sawa ko. Ako din. Parang tayo mag-boyfriend girlfriend. Wala yung mga makukulit na tsunami. Kumusta ang Ayla ko? Gising na? Si Nini talok. Parang hindi ako nakakis kay Ayla Ito kahapon. mo, ano na ako? Alin? Pasukan na ako. Pasukan na ako. Ano ka na yan? Nung school? Dali. Lalo na ngayon, wala yung amo kong German. Kaya nakakatakot. Kakain yun sa Tata Choice. Yung palang, ano, yung tanga-tanga naman kasi yung nagdi-deliver ngayon. Eh, pumasok. Ay, tomboy oh. Ay, yung bag ni Nene, Wala pa i-deliver din? na kanina eh. Nung lumabas ako'y wala. Yun yung kaaway natin lagi. Nag-text sa akin, hindi ko naman marapla, wala akong number. Hindi ko nga pala, hindi ko nga pala text. Parang ako sa phone. Kaya mamaya niya i-deliver.
Display yun. Mura naman. Saan daw yun? Hindi mo, ano ba? Valenzuela ba? Pagkakagawa, pangit naman ang kalsada. Doon na. Parang lugi tayo sa chicken kahapon. Hindi mo na nakita na. Tay siya, tay. Oh, sabi mo maliit eh. Ganun lang, okay lang. Normal na size. Mama, naglipit ako. Oo nga, sabi ni Daddy, very good ka daw. Matagal pa daw. Siyempre, hindi pa naman sana yung mga driver dito sa bagong gawa kung kasaan. Tapos ayun, nag-merge. Hindi pa nila yan pa. Kaya takot pa din sila. Ayan o, hindi pa naman tapos. Nagawang inanahan pa yun. Ayan o. Grabe, no? Mabata na sila ng pera.
bahay ni mami. Daming aso eh. Daming balahi-balahibo eh. Kaya naano yung ilong gabi eh, kahapon eh. Kaya nga. Kakatakot ko si ano. Yola. Si Viola. Ito mo yung isa. Yung ano yun. Kay Meg Oo, Pulgoso. oo. Galing naman ganyan yung... Sipyo. Oo, yung alam mo yung... Pogo. Pogo House. Nasaan ang panin? Ayan. Pati ko yan. Hindi na ba yan? Oo. Matinat ba yun yung kinaunat? Di ba? Unad? Ah, hindi. Kabuyaw yun. Quiet si Luca. Nag-ino. Si Mami ang ano, tawag dito, Oo, puta maingay. yun sabi. Hindi ko lang sabi, putang ina, hindi ka naman napapain. Pepek lang. Alam mo na yun. Willing nga siyang mag-inom eh. Hindi, okay lang to, utosan siya. Kaya sabi niya, utosan niyo na lang ako, te. Magluluto. Masipag naman eh. Pero si mama. Di tahimik. Sa ganyan. Kahit na ka. Nahimik ka nga muna. Naulan. Hindi ko ma-withdraw yung Dito lang ako. Di ba dyan tayo muna? Saan yung makalumunod? Oh,